guys! Welcome back to my channel. This is Lindy. CD! And you're watching MissL Vlogs. For today's video, we're having our breakfast. So, nagluto ako ng garlic rice and sunny side up na egg and chicken tocino. Etong chicken tocino guys, this is DIY. So, yung part ng chicken wings, 'di ba may part siya na na meat, yung meat lang siya, may part siya na meat. So, ang ginawa ko, kinat ko 'yon kasi sa part ng wings, ayoko yung meat kasi parang wala na siyang lasa, hindi ko gusto. So, slice ko yung mga meat ngayon doon, 'di ba? Ito yung part ng wings, yung parang dito siya, ganyan. So, slice ko ganito like this. Then nakita ko na I have a tocino mix pala here. So, I tried it and yun, ginawa ko to siya kagabi, tapos binabad ko for whole night yun para na marinate siya. Then niluto ko na lahat. So, konti lang naman to siya. So, I don't know kung anong lasa. Kasi nga, parang ano lang siya. Instant. Hindi ko alam. First time ko tong ginamit, guys. So, let's try. Yan. Mag-spoon na ako kasi. Time to pray! Oh, okay. Let's pray This is my first. friend. Thank God this is. Thank you, Lord. Amen. Yan. Yummy. Okay, let's eat. I hope you will enjoy. So, let's taste first. The Na walang onion. soy sauce. Onion. Guys, I don't really Mmm! like garlic. Masarap! Let me try. Masarap siya. Diba? Ikaw yung gumawa, alam mong malinis, tapos ikaw yung gumawa ng sarili mong chicken tocino. Hey guys. Ayun. Mommy, sabi mo hindi mo like garlic. I like garlic. That's why I like garlic rice. So, how about onion? Sarap siya. How about I onion? discover something na. So, hindi na ako bibili ng ako na lang gagawa. Hanap ako ng part ng chicken na masarap. Ew, onion. Yes, wala naman yung ginagawang ganito, breast part chicken. Ginagawang tocino. Soy sauce and calamansi. All-time favorite sausawan ng mga Pinoy. Hey guys, I'm Joe Ninja now. I'm a ninja. Nag-training na ako dyan dito. Sabi niya, he's a true ninja na daw. Nag-training na daw siya. Hindi talaga masarap mag-spoon pag ganito yung ulam. Mommy, Yung pagkain. what style zombie dyan mommy's house? Alam mo. Ano yung zombie dyan sa school? Ano yan? O yan movie? May school sila, may daming zombie. Ano yan?
It's really easy to Slimy. make it. Ayun. So, ito lang, slice mo lang yung meat. Then, lagay mo to. Tocino mix. It's Island Spice. This is the product Ano of yun? Virginia Food Incorporated. So, this is the product. Yan, Island Spice Tocino mix. Di man yan spicy. Hindi ko to binili, guys. This is a free siya sa binili kong cooking oil. Mami, di man ito siya halang. Oh, naghalang. Hindi man naghalang kasi Tocino man yan. Anong gusto mo? So, anong Toyo ginawa ko? or ketchup? Anong gusto mo? Sana Toyo ginawa ko or ano ketchup? pa, manipis. Masyado siyang makapal. While cooking kanina, I do some basic exercise. Just really basic exercise para lang move kasi nga sobrang busy. Meron pa tayong YouTube na inaasikaso, tapos may bahay pa. Yun, dami, sobrang busy. Hey guys, I don't know how to get spoon. I don't know spoon. How to get spoon in it. I love easy said to get food in hands. Training ba ako dyan? Sure. Nandiyan. Nakita ko, Then, magaling ka na. Oh. Kaya mo nang harapin yung mga bad guys. Are you sure hindi ka kill nila? Are you really that confident? yes. Hey guys, mami, nakita ko Ryan, ang punta sa jumping list, ninja. Ulit sa doon dyan ng weapon. Bilis siya doon. Pwede ka man patay dyan tao. Real movie yun. He likes to watch Ryan's World na My favorite YouTube movie channel. I love Ninja Man. So, say hello to Ryan. Hello. We don't know kung makita niya to, Ryan. Hi to Ryan's World. Oh! Oh man. Ulog. Bang taba ko dito tingnan. Nisha, may husband, may mommy, may siya daddy and mama. May siya yung correct ng baby. Kate and Emma. Baby na siya, tapos sa bata na. Alam ko gulo sila. Friends sila, Emma and Kate. Oh! This ominous. Mami. What? Nakita ko ito, ang ninjang kain ito.
Anong gusto mo maging paglaki mo? Ninja. Ay, ninja. Ah, You want to... big na ako ninja. You want to be an assassin. Hmm? You want to be an assassin. Ito man, assassin yun. Ano? Doon ako. Ubus ko na akin food. Ubus ko na akin food. Okay. Mami, ano gusto mo? Onion or garlic? Onion or garlic, please. Anong gusto mo? Burger. Oh, baka ayaw mo onion. Ano ko sa lasa ng onion? Ako din. Ako. And garlic. Mami. Sarap na ng garlic. Mami. Ako sabi sa'yo. Ako sabi sa'yo. Diyan na hack. Diyan na Linky Box hack. Mix sila. Color ka dyan ng paper. Tapos may water siya. Tapos put siya dyan. Dyan water. Great water. Rainbow water. Loko po di mo pa. I'm so full na. Dami pala yung rice. Tapos ako, obas ko yun. Paper looks like paper. Ayan. Will hack good. No, kawak kang paper tapos drawing ka and draw ka dyan dyan bata na put mo dyan water tapos ang tanggal niya dyan ang paper na float siya. Will shadow yan. Try atin dyan ating vlog. Okay. Will shadow ito. Ayun guys. Busog na busog na. We're so full na. Tapos na din si CD8. Kinakain niya na yung sobrang ulam niya. So, we're done having our breakfast. So, this is all for today. And we hope that you enjoy watching us. And don't forget to subscribe, like, and comment down below. And click the notification bell palagi pang updated sa mga bagong videos namin. No more wars. Love, love, love. Wag na tayo.